5 taong gulang na lalaki patay habang sugatan ng 6 na pasahero kabilang ang isang 5 buwang gulang na sanggol matapos umunong pasabugin ang isang bus sa bayan ng Alyosan sa Cotabato Province. Naritong report. Wala na ang salamin sa likod at mga bintana ng bus na ito ng Mindanao Star na may body number na 15511 matapos sumabog sa Alyosan, Cotabato alas 8:15 Martes ng umaga. Ayon sa otoridad, patay ang 5 taong gulang na batang lalaki na kinilalang si Benjamin Sulaiman. Habang sugatan ang iba pa nitong kaanak na sila Haron Sulaiman Sr., 24 anyos, Haron Sulaiman Jr., 5 buwang gulang, at Yushra Sulaiman, 3 taong gulang na mga taga Kidapawan City. Sugatan rin sila Masid Benjamin, 25 taong gulang na taga Datuo din Sinsuat, Maguindanao. Rodolfo Castillo, 67 taong gulang na taga Davao City at Alkane Lester Bautista, 17 taong gulang na taga Pikit, Cotabato Province. Papunta sana ng Cotabato City ang bus na mula sa Davao City. Inaalam na ng Explosive Ordnance Disposal Team ng Cotabato ang uri ng improvised explosive device na ginamit ng mga suspect. Kinundi na naman ni North Cotabato Governor Nancy Catamco ang pangyayari at inatasan ng kapulisan na imbestigahan ang insidente para malaman ang mga responsable sa umano'y pagpapasabog sa bus. Sa ngayon, wala pang statement mula sa management ng naturang bus company kaugnay ng insidente. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa GMA Regional TV.